Welcome guys sa bago na naman nating recipe. Papakita ko sa inyo kung paano iluto itong rack of lamb. Yan ang ating ingredients: fresh rosemary, mustard, pepper, salt and pepper, and fresh tomato for side dish. Kailangan din natin ng garlic, so iwain mo sa gitna, tapos papahid natin sa lamb para mawala yung lansa niya, yung mabahong apoy. At least hindi mo mabaho, mango siya ba, nakakawala. And sa kuskus lang. Depende sa inyo kung gusto nyo may kuskus o ano. Pero sa akin yan, ganyan ginagawa ko. Set aside mo lang yung garlic, kaya gamitin natin mamaya pang seared. Tapos timplahan na natin ang pepper, salt. Tapos maganda ka rin ng spritz of rosemary pang third mamaya. Isama natin sa third para lumabas yung flavor niya, yung magbigay ng magandang flavor sa lamb. Tapos yan, pahitan lang natin ng mustard. Is English, ito yung English mustard, yung ilalagay ko para malasa. Ayan guys. Ayan, ganyan ko i-prepare yung lamb. Mabilis lang to, 15 minutes lang to sa oven. Tapos yan. Kabila, lagyan ng kahit sa steak, nilalagyan ko rin ng mustard. Basta niro-roast ko yung meat, nilalagyan ko lagi ng mustard. Ang pampalasa na natin sa meat. Salamat guys, like na rin and subscribe sa ating channel para ma-notify tayo sa mga bago nating recipe. Marami pa akong mga recipe na hindi ko pa na-upload. Watch out guys sa mga new recipe natin. Ito, lalagyan din natin to ng mint, yung dahon ng mint. Yan yung yan talaga yung magpapawala ng lasa, aroma. Yan yung ilalagay natin sa ibabaw. Pwede natin i-garnish, pwede natin isama sa roast. Ang ginagawa ko, garnish tsaka isama sa roast. Yan. Madaming ganyan na bibili sa atin sa supermarket. Ginagawa ko dyan, chinachap ko pag malapit na siyang i-roast para hindi yan. Masarap yung niya, parang hindi mo siya maramdaman yung anggo niya, yung kala mo hindi lamb yung kinakain mo. Yan yung sikreto ng pagluto ng masarap na lamb. Set aside lang natin guys yung chop na mint. Ready na tayo sa another procedure. Pan. Sisert na tayo ng mint.
i-serve natin muna yung meat bago natin i-roast para yung mga juice niya sa loob hindi siya lumabas, parang hindi siya ma-dry. Yan yung purpose ng pag-sear ng meat, para hindi siya ma-dry. Unahin muna natin yung garlic. Natin iniwang garlic kanina. Ayun, meat yan. Sip. Ilang sitin ko lang. Kami nyo lang yung rosemary. Habang naluluto siya, pumapasok siya yung flavor natin sa meat. Sama rin natin mamaya sa pag-roast. Yung guys, nag-brown na siya. Maganda rin yung sinisir kasi nagpa-brown yung kulay niya sa ibabaw, parang maganda rin siya sa ating texture niya. Naano siya, nag-golden brown na yung mustard. After nito guys, i-serve din natin yung tomato kahit saglit lang para medyo maluto siya, kasi 15 minutes lang natin i-bake o i-roast yung lamb. So para medyo maluto siya. Yan, ganyan guys, set aside na yan. So yung oven, naka preheated na siya. Pwede natin lagay sa loob. 15 minutes lang to guys. Kasi medium lang yung pagkakaluto nito, hindi siya well done. After 15 minutes of roasting, yan na yung finished product. I-rest lang natin ng mga 5 minutes bago natin hiwain para hindi siya lumabas yung mga juice niya pagkahiwa, kasi ganyan talaga yung tamang procedure niya. Try lang natin guys kung talagang tama yung pagkakaluto natin yung oras. Ganda ng pagkakaluto natin guys. Malambot niya. Pinkish yung loob niya. Parang hindi siya totally blood. Yan yung talagang medium. Malambot yan guys. Parang candy yan guys. See the juice. Yung juice niya, andyan pa rin siya sa loob. Tapos yung kulay niya, hindi siya tugo. Guys, sana na may natutunan kayo sa bago kong recipe. Kaya, salamat sa inyong panonood. God bless guys. Stay safe.